Hindi to picture. Ano ay vlog. Not a vlog. Pani, tapos na. Okay, this is it. Hi mga ka-vlogger. I'm going to drink this lagundi leaves. No water, just this. I will grind this and drink. It's a challenge for me because it's because the taste is not good. Okay, let's see. Tingnan natin kung ano mangyayari. Especially ang hirap-hirap pag in-English. Sige na. This is lagundi leaves for my ubo at sipon. Ano problema mo? Isa pa naman, ano yung tinapay na sa... Okay, this is it. I'm gonna grind this. Stop talking to me, ha? Ako may ginagawa eh. Hindi na yung ginaganyan, sinusubo yung kagad, parang gulay yan eh. Ikaw. Yan. Yung piga niya, yun yung inumin ko. Yung, Yee. kagaya ng sinabi ni Yam, pisil-pisil ang tawag yan. Daw. Basta piga. Hindi naman to. Piling ko, pait-pait na nga ng itsura pa lang. Green na green. Kayanin ko kaya to. Maganda nga to ginagrind din, no? Kaso lang, maliit lang naman eh. Okay, ito po ay isang lagundi. Natural way to reduce my toothache. Ayan. Ano funny? Gusto mo uminom nito? Gusto mo? Nagbabago ang iyong mga mata. So, ayan na po siya. Yan, green na green. Malamang mapait ito. Ayan, para makayanang kuminom, dadaanin ko sa ganito. Sa pa-video-video. Nakasakaling kayanin ko. Okay, let's see. Nakakaba. Nakakaba ito. Hindi ka magkaba? Ayan na. Ay, kailangan may tubig ako. And may nakaready akong tubig. At meron din akong nakareading honey kapag hindi ko kinaya ang pait. Para kahit pa paano maiba-iba ng lasa. Sayang naman pag isusuka ko lang. Woo! Dun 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 dun. Nakakakaba rin naman pala ito. Dahil kasi nagtitipid, walang pambiling gamot. Ito na lang. Natural way of eating gamot. Tamis yan eh. Bobo! Ang honey, vitamin din yan. Ang bango niya, sobra kayo. Yung bango niya, parang nakakatakot. Gawin mo perfume. Ganda sa kilikili. Pagtanggal ng amoy ko. Wow! Parang ito yung mga
Na ano, pag naalala ko may mga may sakit sa probinsya, ito yung naamoy ko eh. Ito nga, lagundi nga. Ginagamit nila sa ulo, sa ubo. Sayang, ubusin ko. Kahit pangit ang lasa. Yun lang, nakayanan ko. Nakayanan ko. Yay! Bye-bye. And that's my challenge for today. Yun lang, ang uminom na mapait Mapait ang buhay. para sa ubo ko. Kasi mas effective daw yun eh. Pag mga organic. So let's see kung ilang days siya ay effect. Gagawin ko to for siguro 2 days or 3 days. 3 days lang. Thank you for watching. Thank you.